Hello mga Yenyens! Good morning! This is CBTV. Please forget to sa my YouTube channel. Kung sa button sa video na upload ko. Ang upload niya, dito tayo niya sa may Namulan S, Lingayen, Pangasinan. Mga Yenyens, may delivery tayo dito mga Yenyens. Mga Yenyens, i-vlog tayo mga Yenyens yung bagong daan nito mga Yenyens. Yung bagong daan ang ginagawa dito. Mga Yenyens, samahan nyo ko mga Yenyens, tara na. Yung bagong daan naman yung ginagawa mga Yenyens. So, ayan mga Yenyens, so mamaya yan, tingnan natin yung akit na dyan yung mga Yenyens. Tingnan natin yung mga Yenyens, yung bagong daan. Ano daw? Mga Yenyens, ito yung Yenyens, ito yung Namulan S, Lingayen, Pangasinan mga Yenyens. Yung way niya pala mga Yenyens, yung mga Yenyens, sa may doon may way, yung way niya mga Yenyens, papasok dito mga papasok ito mga Yenyens. Mga Yenyens, inimit natin yung mga Yenyens, yung delivery mga Yenyens dito mga Yenyens. Akit na tayo mga Yenyens, tara na mga Yenyens, samahan nyo ako. Hello mga Yenyens, dito tayo ngayon sa bagong daan mga Yenyens. Ito sa may Namulan is Lingayen mga Yenyens. Galing tayo sa baba kayo ng mga Yenyens. Ito na yung Yenyens, ito yung daan mga Yenyens. Ito yung bagong daan. Ayan mga Yenyens, ayan mga Yenyens, yung bagong daan. Ito mga Yenyens, yan mga Yenyens, ginagawa pa lang yun. Pero papuntang ito mga Yenyens, bayan ng Lingayen. Ayan mga Yenyens, yung mga Yenyens, yung CSI Lingayen. Makikita nyo mga Yenyens, yung mga Yenyens, yung CSI Lingayen. Yun, pag tinagos nyo ito mga Yenyens, CSI Lingayen to, bayan ng Lingayen. Ay may makita nyo mga Yenyens, yung mga Yenyens, yung may ba Yenyens, siguro yun yung mga Yenyens, Capitol. Yun, Capitol siguro yun, kasi ito yung CSI. Ay hindi pala, munisipyo pala. Munisipyo siguro yun, munisipyo ng Lingayen. Ay mga Yenyens, yung building na yun, baka munisipyo ng Lingayen yun. Kasi andun yung Capitol mga Yenyens, simbahan nyo mga simbahan ng Lingayen yun, tsaka CSI. Ayun mga Yenyens. Pero ito mga Yenyens, yung mga Yenyens, dito mga Yenyens, ginagawa pa rin mga Yenyens. Hindi ko alam kung anong dugtong to, siguro ito mga Yenyens, bayan ng mga Yenyens, bayan ng Binmali pala. Yung mga Yenyens, bayan ng Binmali. Yung mga Yenyens, nakita mo yung mga Yenyens, yung simbahan ng Binmali mga Yenyens. Yung mga Yenyens, yung simbahan ng Binmali, Pangasinan. May lakihan natin. Yung mga Yenyens, simbahan ng Binmali, Pangasinan. Yung mga Yenyens, ito yung mga Yenyens, bagong daan. Yung mga Yenyens, yung bayan ng Binmali. Yan mga Yenyens. Okay mga Yenyens. Dito ang way mga Yenyens, dito mga Yenyens sa Namulan West. Yun ang way mga Yenyens. Ayan mga Yenyens. Mga Yenyens pababa ng mga Yenyens. Yan mga Yenyens, papuntang Namulan is mga Yenyens. Dito mga Yenyens ayan. Tapos ito mga Yenyens ayan mga Yenyens. Papuntang CSI Lingayen. Tapos yung kabila mga Yenyens, papuntang Binmali, Pangasinan. Ito mga Yenyens, Namulan S, Lingayen, Pangasinan. Okay mga Yenyens? So yun lang mga Yenyens, nakita nyo yung mga Yenyens, yung bagong daan ito mga Yenyens. Pwede pa lang dumaan ito mga Yenyens sa Namulan West mga Yenyens, ay sa Namulan S mga Yenyens. Salamat sa panonood mga Yenyens. God bless you everyone. Sana sa muting kalagayan, keep safe and bye bye.